was before. Ako good, pero ikaduhaon. Large, extra large, and a little bit more. Sukat nakakuyaw, sige lang takaon. Ayaw na tinaabi ka nagwapapili. Wala'y pulos sa akong pag-iyak. Miss Universe ka sa akong mata. Lupik sila sa imong world-class bata. Bilting dako ining atong gugmaan. Ningig panis, mantikaong humaan. Promise this is pinaka-last ya extra rice. Mas potato corner fries. Umat lang tamag diet ha. Kay manang bubaya, cute ni ang inla. Sana tapapagulong tayo sa klaro tabela kung sinew apabagyuta mong tagaw kay kung gugma padehan sige para papaparang zapora wadidubiduwa. Listen up, I got a story to tell. Tulo, duha, usa, da. Sing, guys. Kung aran ang sugod na ang sugilano ni nga tugong mga puno sa mga kasiglat-siglat. Ayalo pa kang bahil. Cool. Napay nahibawan nga haranan nanay kong pamisita kay bago char kay kanto. May kay mo pala yung istorya kabahin siyang gumaka na kuha paligaro mauna hiro. Bumabalik kung sa mani asan na tapapado. Oh yeah, clap your hands. Sa klaro tabela kung sinew apabagyut